Hi guys and welcome back to my channel, and for today's video ititest natin itong Handayan Professional Makeup Eyeliner, and kasi naman nakatakip ng sticker. Bagong ligo ako guys, and Sabado ngayon ako ay plancha day. Eyeliner and seal eyeliner. Paulit-ulit. So ang brand niya ata is Handayan Professional Makeup. Ito daw yung eyeliner. Laki no? Swatch natin Ayan. Ayan yung swatch. At gano'n nag-smear off. Kita niyo yan? Nag-spider. Tsaka hindi siya black na black. Pen to pen eyeliner. Nakailan na ako, hindi siya black na black. Tapos yung isa, stamp. Nakikita niya yung parang triangle dyan. Isa-swatch natin. Actually, isa-stamp ko, hindi swatch. Mas maitim pa yung mas black pa yung stamp. Wala siyang amoy. Ang inaalala ko lang is nagsispider siya. Nakikita niyo yung parang sinusundan nung ink yung mga lines ng balat ko. Yun yung term ko. Ini-spider niya. Baka kulang lang ng alog. Ayan, inalog ko na. Try ko ulit yung eyeliner. Ganun pa din. Kaya may stamp dito para hindi na tayo mahirapan. Mag-wing liner pala. Wing liner. So, ang meron lang sa face ko ngayon is yung Quick Effects na moisturizer na may tint. Tapos yung isa is sa eyebrows ay yung Face Lady. Yan. Ayun. Tatry ko na maglagay. I-zoom ko ba kayo? Try natin Ang laki. Parang ang laki ng stamp. Hindi kasi ako sanay mag-wing liner. Kinakabahan ako. Kasi pag in-stamp ko, ito na yun. Hindi ko na diinan. So, majorly, nahirapan ako maglagay. Ayan na yung stamp. Tatry kong pantayin sa kabila. So, iikot mo lang para yung angle. Pa ganun din. Mas mataas to. Oh no. Mabubura ba to agad? Hindi ko alam. Pantay ba? Parang ito ganun. Ito ganun. Pantay ba? Unahin ko muna to kasi mas gusto ko to. Iti-trace ko na siya. Ang hirap. Teka nga. Trace ko. Pang thick eyeliner to. Which is hindi ako fan. So yung kabila naman Pasensya na guys. Hindi talaga ako sanay mag-eyeliner. Hindi nga sila pantay. Tinan nyo. Or mali lang nakikita ko. Naglalagay din ako doon sa waterline. Mas makapal na yung kanan. Anong ginawa ko? Pag mag-eyeliner kayo guys, kahit anong klaseng eyeliner pa yan, huwag muna kayong bumulat ng mata. Kasi yun lumindi niya agad. Dumikit kasi. Mas madami talaga to. Mabawasan ko lang. So meron akong cotton buds na naglagay ako ng yung L'Oreal. Nabawasan ko lang. Medyo pantay naman pala. So, ayan guys. Kapag medyo makapal yung lagay mo, tapos ito yung ginamit mo. Handayan. Stamp tool. Medyo matagal siyang mag-set. Ngayon lang ulit ako nag-wing eyeliner. Grrr. Anyway, nasa bahay lang naman ako. Okay lang yan kahit hindi ganung pantay. Ayun. Mamaya, mag-lipstick lang ako after. Para mamaya makikita niya may lipstick na ako. I-test ko rin kasi. Ang time ngayon ay 8:30 AM. At magpa-plancha ako. Balik na lang ako mamaya. Hi guys! Update lang tayo sa ating eyeliner. Ano ba oras na? 3:16 PM na. 3:16 PM. And okay pa naman. Medyo weird lang. Nagtataka ako parang bakit kada pikit ko makapit. Kaso ito tinan nyo. Parang nagbabudge off na. Hindi na siya ganong pigmented. Di katulad nito. Kanina kasi kinakamot-kamot ko. So, ayun. Hi guys! And it's already 9:59. 10 o'clock na. So, almost 13 hours lang nasa mata ko yung eyeliner na to. And I can say na talagang hindi siya waterproof. Can you look at that? Tignan nyo kung gano'n nag-smudge ang eyeliner na to. As in, kapag nag-oily ka, at lalo na yung nag-oily din yung talukap mo, hindi to pwede sa inyo. Alam ko marami nang nakabili nito kasi ang dami na nag-rate sa Shopee. Sa mga gusto pang bumili, kasi mura lang siya, 99 pesos lang ata to. Baka mas mura pa sa iba. Oily yung talukap ko, ayan nun,
kumukurba na siya dun sa pag yung nag-close ka, ganun. Pag nag-oil up, nasasama yung eyeliner para siyang nagmo-moisten din. Tapos, hindi na siya natuyo, ganun. Lalo na pag kinamot mo, may nahuhulog na itim-itim. Grabe, ito yung malala. Kanina ko pa siya gustong tanggalan kasi nanlalagkit na nga ako. Tinanggal ko na gamit tissue tsaka micellar water, ha. Hindi ko gusto yung quality, guys. Mabilis siya mag-budge, lalo na kung oily ka. Grabe yung pagtanggal niya, butlig-butlig. Hindi siya yung parang nag-i-spread. Although, nag-spread naman yun dito. Ayun, nag-spread. Pero, alam mo yun, siya pakalat ng pakalat. Di siya kumakapit sa tissue. Ang problema niya. Ayan. So, wakas. Hindi talaga ako fan ng wing liner. More on tight liner girl ako. Gusto ko na talaga kasi maghilamos, kaya tinanggal ko na. Unang-una, hindi siya oily friendly. Oo, siguro madali ka makakapaglagay ng wing liner. Pero, oo, kasi may stamp siya eh, diba? Ang mahirap na lang sa iyo is yung angle, kung paano mo siya itatatak. Kasi mamaya, dito pa ganon, tapos dito pa ganon, which is yung nangyari sa akin. Kumbaga, dito slanted na pa gano'n, ito pataas. So, hindi siya pantay pa din. Ganun din. Although, hindi kasi ako pwedeng maghuhugas kahit maghuhugas ako ng mukha after. Mga 3 o'clock naman ako natapos magplancha. Ngayon pa lang maghuhugas. And ayoko kasi yung ganyan na parang, nakikita niyo ba yung parang nag-i-spider palabas? Tapos sinusundan niya yung traces ng skin ko. Ayoko na ganun. Gusto ko kung saan lang ako nag-linya, doon lang siya. Hindi siya kakalat. Wherein yun yung ginagawa yung kabaliktaran yung ginagawa nung eyeliner na to. Pero in fairness, nakikita niyo yun. Medyo kumapit yung malapit doon sa eyelashes na linya. Nandyan po. Joke, matanggal na pala. Wala, hindi talaga siya makapit. Lalo na pag oily ang skin mo. This is a fail video. I'm so sorry. At least alam nyo na itong klaseng eyeliner na to, tandaan nyo, ang Handayan Professional Makeup Magic Eyeliner and Sealer. Tandaan nyo yan, na hindi yan worth it bilhin. Ako yung gagastos para sa inyo. Ayun. Wala naman tong sinabing ibang shades eh. At I think yung black lang. Partida, hindi pa ako lumabas ng bahay niya na. Kasi kung lumabas pa ako ng bahay, mas magiging oily ako. Kung mas naging oily ako, saglit lang yung eyeliner na yung mukha na ako may panda eyes or nakakalat-kalat na dyan sa mata ko. Yung eyeliner. Hindi lang siya panda eyes. Mukha akong kulas na binugbog na ewan. Ganon. So, yun lang guys. If ever may gusto kayong product na ipa-review, please comment down below. Also, check my social media account na nandun din sa description box below. And if you like this video, please hit the like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video.